Doon natin i-repair yung pasak o plug-in. Ito yung ano ng Canada. Ayan, mag-umpisa dito, dito, tsaka dito. Yung paloob na to, ito lang yung binubulcanize. Yon, papasok. Pag dito, mag-umpisa dito hanggang dito, unsafe na yan. Hindi na binubulcanize yan pag napako. Garbage na yan. Yung pasak naman dito na pinapasak dito sa tagiliran na to, unsafe na to. Etong pasak na to pansamantala lang to. Pag na-flat ka, malayo vulcanizing. Pag pinasakan mo to, pag dinala mo sa tire shop, pabibilihin ka na nila ng bago. Garbage na yung goma mo. Hindi na nila i-repair yan. Yan. Hindi na nila i-repair ito, yung plug-in na to, kasi marami nang nasirang alamre, marami nang naputol. At saka pag dito sa gilid, delikado itong pasakat. May tendency na sumabog ito pag tumatakbo ka. Kaya delikadong pinapasakan yung gilid, yung sidewall. Pero i-repair natin to. Kaya kong i-repair, papakita ko sa inyo. Pero unsafe na tong gamitin. Ang sidewall, etong pinambubulcanize, dalawang klase yan. Maraming klase pala. Ayan. Dito, pag ganyan. Ayan. Ito, may arrow, bead. May arrow. Ayan, kabilaan. Nakaganyan siya. Ayan, papakita ko sa inyo kung paano ko i-vulcanize. Ito, dito sa paloob, papasok dito sa ano na to. Ito yung pinambubulcanize. Marami yan. May mga bilog na patches. Ayan. Tinatapal lang na ganyan. Hindi yung dapat pina-plug in ang tubeless tire.